Thank you, Sis Queen, Sis Aces, Sis Ina. Salamat sa inyo dyan. Bisibisihan kami mga lalabs. Bisibisihan kami mga sis. Oo, naambon dito. Andyan kami sa labas na ano ng mga gumagawa ng pagapangan ng sitaw at saka si Dos. Gumagawa ng hanging plants. Yung Vietnam rose. Doon yan nilalagay sa gilid. So, kanya-kanya na naman kami ngayon. Ayan si Dos. Big love shout out. Yes. Ann TV, thank you. Thank you so much. Thank you, sis. Nakamute din ako kasi kanina ang ingay doon sa loob may nagpatugtog. Salamat po sa tatlong taong na andyan. O lima pala at sa limang tusok. Salamat po. Sis Ina, thank you. Salamat sis, Queen. Hindi ako nakabisita sa iyo kagabi. Nasa labas kami kagabi eh. Wala akong wifi. Kaya hindi nakakyat. Aakyat sana si Dos. Kaso lang, wala kaming wifi kagabi. Sa sunod na lang daw siya aakyat. Aakyat sa puno ng nyug. Ayan. Salamat sa mga pabidji-bidji dyan. Mute ko lang muna to. Kasi maya may magpapatugtog naman. Bisi-bisihan ang mga person.
Salamat po sa lahat ng mga naandyan. Madam Cascade, Sinib, Sinib Ali, thank you. Yan. Salamat po sa lahat ng mga nakatambay dyan. Thank you so much po. Hi, madam. Bisihan kami, madam. Bisi-bisihan ang mga Tres Marias. Salamat po sa lahat ng mga naandyan. Madam, thank you. Puntahan ko muna yung mga bumaba ng link. Baka mamaya di ko maano. Ito si Arlenda Manalang. Puntahan ko po kayo ng bahay ng aking pamangkin. Kumusta yung panahon dyan, madam, sa inyo? Dito sa amin, panay yung ulan-ulan. Maya-maya, araw na naman. Kanina, umulan. Tapos ngayon, umaraw na naman. Magpapaulan sana ako eh. Naglalagay kami ng pakanapan ng sitaw. Para kapag pumunta ka dito, madam, marami tayong magugulay na sitaw. Baka mamaya, ubos na no. Kasi ilang ano lang yung sitaw, mabilis lang. Andito po ako sa bahay ni Madam Erlinda. Saan yun? Erlinda. Yan, nakadikit na po yung Prinsot in Cousin TV. Hihihi. Ulan hangin. Oo, dito din, madam. Dito din, madam, panay ang ulan. Hindi na kami nakakapag ano ng maayos. Tapos maya-maya, iinit na naman. Hindi maganda magtrabaho kapag uulan at saka init. Ang lakas ng hangin, oh. Ang lakas ng hangin. Ayan, oh. Kaloka yung keypad ko. Ang hina. Ganda na yung gala nyo, madam, doon sa baybayin na. Nung isang gabi. Sarap nung gala nyo sa may baybayin sa Borongan ba yun? Yung hindi natin napuntahan, no? Sayang. Sayang. Hindi tayo nakabuelo masyado nung andyan ako. Kasi ba naman, nagkasakit tayo. Nagkasakit ang mga mandirigmang Pilipino. Ayan, madam, oh. Uulan na naman, oh. Kanina, oh, tingnan mo. Kaiba talaga yung panahon. Kanina, ang alinsangan. Ngayon, oh. Naambo na naman. May sipon ka na naman. Bakit? Panay na naman yung sipon mo, madam. Panay mo kasi gala. Pag andyan siguro sa Dalampasig, ano, at saka paiba-iba din yung, ano, panahon, panay ang ulan din. So, nakakasipon talaga lagi. Maligo ka ng maligo, madam, sa ano? Sa dagat. Buti na lang ako, ang dami ko kasi ininom na gamot. Tapos nag-vitamins din ako, madam. Kaya ayan, medyo okay na. Kaso lang ngayon, oh, ayan na naman yung ulan. Ako, silong ko muna tong cellphone ko. Yung isa ko palang cellphone nandun sa dulo. Kunin ko muna.
Panay na naman ng ulan. Ako po. Naambo na naman, madam. Kalorki. Di pa nga kami tapos sa aming ginagawa. Silong ko muna, madam, yung aking cellphone kasi naulan. Ayan. Muulan na naman. Lagi na lang maulan. Panay na naman ang ulan. Ako po. Thank you, sis Queen. Ang lakas talaga, madam, ng hangin. Grabe. Di pa kami tapos. Dami ko pang gagawin sana. Gusto ko umulan ng malakas para makapagpaulan talaga ako. Hindi yung ambon-ambon lang tapos aaraw na naman. Hindi ako makakabilo. Dapat kung ulan-ulan. Para makaligo sa ulan, makapagpaulan ba. Yun o, lakas ng hangin o. Yun. Ang lakas ng hangin. Thank you, sis Queen, sa pagtambay. Natamad ako mag-edit, kaya sabi ko mag-live na lang ako habang may ginagawa sa labas. Tinatamad ako mag-edit, madam. Wala tayong upload, live lang. Pwede na yun, no? Tapos, ano lang, short video. Yun na yun. Kakatamad kasi. Si Dos kakain pa lang, alauna na pala. Gumawa kasi siya ng mga hanging, ano dyan, no? Hanging plant, yung sa gilid, oh. Ayun. Yung mga green dyan. Tinaniman niya ng, ano, Vietnam rose. Tapos si mother, ayun, nangunguha ng mga kahoy-kahoy. Gumagapang na kasi yung aming mga sitaw, kaya kailangan lagyan na namin ng pagapangan ba. Yung mga poste. Tapos lalagyan namin ng nylon. Para kapag dumating dito ay umuwi dito si madam, kapag pumunta dito si madam sa Bicol, marami kaming magugulay, di ba madam? Kasi madam, malayo dito yung dagat. More on gulay lang tayo, madam, dito. Babiyahe pa tayo ng isang probinsya bago tayo makarating ng dagat.
Parang ang sarap magkape. Pag ganitong umuulan-ulan ng pabugsong-bugsong ulan, ang sarap magkape. Oo, madam. Lutuin natin sa gata. Lahat lang ng ano natin dito sa gata. Kasi mayaman tayo sa nyog. Mayaman tayo dito sa nyog, madam. Tapos, madam, araw-araw, every morning, pag-inom ka ng buko juice. Kasi panay yung inom mo dyan ng tuba siguro, Dito, buko juice, papainom ko sa'yo. Hindi tuba. Salamat, madam. Nakaano ka pa rin sa akin. Naka-member. Thank you so much. Ako, madam, wala nang laman yung GCash ko. Kaya hindi na ako nag-stock ng ano sa GCash. Kinakain kasi. Kikita ko na lang. Ubus na yung laman ng GCash ko. Buti yan. Tapos papakyatin ko si madam ng ano ng niyog, ng buko. Walang ano man. Sabi ni madam. Madam, namimiss ko na yung sihi. Nakita ko yung ano kayo ng ano ba yung tawag doon, madam? Yung oyster ba yun? Yung inaano nyo, ni dinadarang nyo. Sarap nun. Ang sarap nun, madam. Yung ano, yung oyster ba yun? Tawag doon? Yung sisi. Tawag dito sa amin, sisi. Ang sarap nun, madam. Nakakamiss talaga yung mga ano dyan. Sihi. Tapos nung isang araw, nagluto ka, madam, ng ano yun, lobster. Wow, sarap nun. Ginisa sa ano, margarine. Sarap nun sa butter. Ginisa sa butter. Sarap-sarap nun. Kagahapon, oo nga kagahapon. Oo, nakita ko yun nung ginagisa mo, niluluto mo. Sarap! Parang ang taba. Sabi ko, wow naman. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Sarap ng lobster. Tsak na makakarami ng kanin yun. Maraming kanin yung katapat nun, madam. Sis Queen, thank you, sis. Dep, supply na kape. Kape. Kung malapit lang yun, madam, nako, araw-arawin ko talaga yun. Buwan-buwan po, lagi akong naandyan sa'yo. Kung malapit lang yun, isang sakay lang. Kaso malayo eh. Ang layo ng Eastern Samar. Pero ang ganda talaga ng dagat. Sulit na sulit. Marami pa akong pinang-reels, madam, kasi ang dami ko pang mga short video ng dagat. Kaya hindi pa ako nauubusan mag-reels ng dagat. Akala nila, andun pa rin ako sa'yo.
Ang ganda ng view doon kapag umaga. Ang sarap panoorin yung dagat talaga. Grabe. Ilang araw akong walang live, madam, kasi andun ako sa kabilang bahay sa Albay. Nung Biyernes ata yun. Umuwi kami ng Linggo. Oo, madam, may mga short video pa ako. Mga naka-save. Yung iba nga, tinatamad ako mag-edit ba. Yung sa atin, na dalawa yung nasa biyahe tayo, di ko hanggang ngayon, di ko pa natatapos kasi di ko makuha kung ang, di ko maano eh, di ko masunod-sunod yung istorya ba. Thank you. Kape tayo, ayan, magkape tayo ngayong alauna 17 ng hapon. Ang hilig namin dito, madam, sa kape ni Dos. Tanghaling tapat nagkakape. Sarap magkape kasi. Si mother, ayun o, bahala siya doon sa ano. Ano ba yan? Ikaw, madam, mahilig ka dyan mag soft drinks. Ako kape. Namiss ko yung Pepsi eh. Magdadala ka ba, madam, sasakyan pag pumunta ka dito? Buti naman, parang makapasyal tayo sa Legazpi. Kapag pasyal-pasyal tayo sa mga pasyalan. Mahirap kasi mamasyal kapag walang service. Pag commute lang, magko-commute lang tayo, mahirap. Uwi tayo, gabing-gabi na. Kaya hindi natin ma-enjoy kapag namasyal tayong walang service. Kailangan may service para masaya. Pasyal tayo doon sa ano, may bulkang Mayon. Ano ka, madam, sakay ka ng KTV ba yun tawag doon? Doon sa mga dinadaanan ng Lahar. Di ko pa alam. Di mo alam. Sino kaya yun, ma'am? Sino yun? Sino kaya yun na i-service mo? Si ano ba, yung dati? Kaya lang, mahirap naman eh. Mahirap kasi pag ganun, madam, no? Isakay mo pa ng barko. Mahirap din yung bayad noon siguro. Commute ka na lang. Oo. Oo, mahal masyado, madam, pag ano, pag inarkila mo siya. Mag-commute ka na lang, madam. Di ba, Libby, pag tayo na masyal-masyal dito, commute na lang tayo. Nako, dito ka lang sa puno ng pili, maghapon. Maghapon magdamag. Nasa puno ka lang ng pili niyan. Magsawa ka kakakain. Kakakain ng pili. Kung mahal, madam, wag na. Mag-commute ka na lang. Kasi mahirap din. Imbis na, ano na yun. Pang budget-budget mo na. Mahal talaga yan, madam. Kasi isasakay pa ng barko yan eh. Kaya mahal talaga. Wag na. Commute na lang, madam. Ah, 3 days lang available. Wag na, madam. Mag-ano ka na lang. Mag-commute ka na lang. Kahit 1 linggo ka dito, 2 linggo o 1 buwan, pwede. Kapag kasi may ano ka pa, service, yun nga. Tapos, papatak ata yan ng ano. Baka araw-araw may bayad ka pa doon. Commute ka na lang, madam, yan. Commute na lang.
Thank you, sis Ina. Salamat, sis. Sumilong muna ako kasi umano yung ulan kanina eh. Kape tayo. Kape, kape, kape. Ayan. Masarap magkape kapag pagod. Masarap magkape kapag pagod. Tapos malamig yung panahon. Panay ang hangin. Uulan, aaraw. Ano ba yan? AG Sagapan Vlog. Thank you so much po. Dito lang sis, tambayers. Salamat sis Ina. Thank you sis. It's a beautiful day. Babae pala yung AJ. Akala ko lalaki. Sis AJ, thank you so much. Du, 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 du. Ano to sis AJ? Oh, ang sarap ano ito, mga dahon-dahon sarap sunugin, oh. Ito yung mga dahon-dahon, oh. Ang sarap sunugin, gatungan ba? Ang daming mga dahon. Ha ha ha, sinusunog ko yan sa hapon pampatanggal ng lamok. Ah, oo nga sis. Oo sis, maganda talaga sunugin yung mga dahon-dahon dito din sa amin. Kapag nagwawalis ako, lagi ako naggagatong. Sinusunog ko talaga. Ito nga eh, parang iniipon mo. Salamat po sa inyo dyan, sa mga napadaan. At saka sa mga tumatambay. Thank you so much po. Oo nga sis, ang lakas ng hangin eh. Sumilong ako kasi kanina, biglang umulan. Ngayon na naman, bigla na naman huminto yung ulan. Naglalagay sana kami ng ano ni mother dyan sa labas. Pagapangan ng mga sitaw. Tapos yan, nakakatakot magano dyan sa mga puno ng niyog. Kasi pag ganitong mahangin, pwedeng maano ba, laglag yung bunga ng niyog. Lalo na yung mga ano na, yung mga, ano yung tawag doon? Yung tuyo na sa, yung parang matigas na. Yung mga bungang pwede ng pangkupra. Nalalaglag yan kapag malakas yung hangin. Bisibisihan kami sa labas kanina. Kaso lang yung panahon hindi nakikisama. Uulan at saka aaraw. Gusto ko yung malakas na ulan talaga para makapaligo diretso sa ulan. Sa ano kami sis? Dito kami sa Bicol. Sa Sorsogon kami ngayon. Ang farm namin dito sa Sorsogon. Pero meron din kaming bahay sa Albay. Bicolana. Bicolana kami sis. Yan o, kakatakot yung ano ng hangin. Lakas ng ano dyan sa taas. Akala mo may eroplano. Akala mo may bagyo. Ano ba yan? Dahil ka magtanggod masanyo. Yan o, lakas o. Grabe.
Ang lakas ng hangin. Di naman masyado, sabi ni Madam. Ulan yung patak-patak lang. Oo nga, oo Madam. Mas gusto ko pa yung malakas na ulan para makaligo ako diretso habang nagtatrabaho dyan sa labas. Oo sis, masarap yung Bicol Express. Kaibigan ko taga Bicol, sa kanya ko natikman yung luto ng Bicol Express. Oo, masarap yan. Masarap yun. Madaming sili sis. Kapag sinabing Bicol Express, madaming sili. At saka, ano yan, taba ng karne at alamang. Mega love shout out, Madam Cascade, sabi ni Sis Ina. Grabe ang hangin talaga, Sis Ina. Grabe. Ang hirap magano dyan sa may, ng niyog. Kasi pwedeng malaglag yung bunga. Nung nakaraan nga, si Mother ng kalabaw, nagpastol ng kalabaw. Munti ka nang matamaan si Mother ng buko ng niyog. Munti ka daw, dumaan sa balikat niya yung niyog, pero hindi siya tinamaan. Sabi ko, Diyos ko, kung natamaan ako, tataas pa man din ang mga niyog dito. Oo sis, AJ, masarap talaga yung Bicol Express na maraming sili. Yung mga taga Bicol talaga mahilig sa sili. Kaya pag sinabing maanghang, sa Bicol talaga yan. Yung hipag ko nga, taga Maynila yon. Nung naasawa ng kapatid ko na panganay, dati, nung baguhan pa lang siya dito, hindi mo yan mapatikim ng may sili. Pero ngayon, siya na yung naghahanap ng sili. Siya na yung naghanap dyan sa bakura ng bunga ng sili. Nasanay na rin. Lalo na sa mga gulay, hindi kami nakakakain ng walang sili yung mga gulay. Kahit nga yung sabaw, yung nilagang baboy, ganyan. Hindi talaga kami kakain ng walang sili. Sarap kasi humigop ng sabaw na maanghang. Kasanayan na talaga. May upcoming ka pala sis AJ, no? Upcoming premiere. Sarap buhay sa bundok, tahimik at napakaliwalas ng paligid. Oo talaga sis. Ang ganda nitong talong mo. Ang ganda nitong talong. Sana all. Yung aking mga tanim, wala na. Yan sis, nakatamsak na ako sa iyong upcoming premiere. Yun, busog ako ng kape. Ang ganda nito, madam, na yung pinuntahan yung yung dagat. Saan ba to? Gindoyanan.
Gindoyanan Eastern Samar. Wow, ganda naman ito. Oh, ang ganda ng tubig oh. Malab. Ang lakas ng hangin, lalabs. Oo sis, ang lakas ng hangin talaga. Ang ganda madam ng ano mo, ng pinasyalan mo madam na dagat. Ang lakas ng hangin, akala mo may bagyo. Yung alin ma'am, yung doon sa ano, sa malapit sa Panglao, yung sa unahan ng Panglao Beach. Yung hindi natin napuntahan, sayang no? Hindi natin napuntahan yung ano, ganda sana doon. Yung nilakad nyo lang nila Maribel, ang ganda ng dagat no? Di ba pwede doon madam mag-overnight? Mag-night swimming. Baka merong aswang. Ah, yung unahan nito madam no? Ang ganda. Ang gaganda ng ano doon. Hala, grabe yung hangin. Puro bato. Puro batong matutulis, madam. You know, sila Maribel ata yan, no? Malabo nga lang. Hindi nakikita. Dito walang hangin, puro lang ano to? Usok ng sasakyan. Puro usok sis ng sasakyan. Dito naman, ano, presko-presko yung hangin. Wala kami dito sis makita ang sasakyan sis. Puro ano naman sis, kabaliktaran. Dito makikita mo puro mga dahon ng nyog, kahoy. Kabaliktaran nyo. Nagsasawa ka na dyan sis sa mga usok ng sasakyan. Nagsasawa na rin kami sa puro ano, puro niyog. Puro niyog yung nakikita ba? Walang sasakyan sis. Puro kakahuyan. Hihi, sabi ni madam. Si madam naman, laging nakikita ni madam, kadagatan, karagatan. Pero ang sarap madam, no? Ah, puro motor. Wala sa amin, puro motor. Puro motor. Puro motor kay madam, nakikita niya. Layo sa kalsada. Oo, madam. Malayo tayo sa pinaka main road. Dito din sa amin. Yung nilalakad namin, madam, galing din doon sa bahay mo hanggang doon sa may kalsada. Parang ganun din kalayo. Yung from main road, papasok dito sa amin. Parang ganun din kalayo, madam. Sa bagay, madam, sanay ka naman maglakad, di ba?
Maganda dyan kung marami kang maganda dyan kung marami kayo. Pero kung isa o dalawa lang kayo, parang ang lungkot. Oo, si Sina. Oo. Kaso lang, nakasanayan na rin sis. Kami dito sa loob ng bahay, ano kami, um, 5. Tapos yung minsan, lagi rin ditong natulog sa amin yung hipag ko, at saka pamangkin ko. Tapos yung ibang mga kamag-anak namin din, minsan namamasyal-pasyal din dito, tambay-tambay din. Malayo yung mga kapitbahay namin kasi may distansya kasi nga yung lupa ba, malawak yung lupa. Siyempre, yung mga katig lupa din naman, doon din naman sila sa kanilang lupa yung mga bahay nila. Hindi talaga yung siksikan, katulad yan sa bayan, malapit sa bayan. Oo, sadyain talaga madam. May mga distansya yung mga kapitbahay. Pero dyan sa may harap namin, dyan sa may, ano, dyan banda madam, o, daanan yan ng, sa, ano, barangay road yan banda, papunta doon sa barangay na isa. Kaya medyo may mga tao din dyan sa harap namin, sa kabilang, ano, lupa. May distansya talaga yung mga kabahayanan. Doon kila madam, maraming tao doon kila madam. Kasi nga, siksikat din yung mga bahay doon. Magkaka kapitbahay talaga. Dito sa amin, watak-watak yung bahay eh. Kasi nga, bawat kanya-kanyang lupa kasi. Ayaw naman namin tumira sa ano talaga. Meron kaming malapit sa barangay site, pero hindi naman namin tinitirahan kasi ayaw namin ng maraming tao. Ang gugulo pag tuwing umaga, ang iingay. Mas gusto namin sa ganito na madistansya sa ano ba, maraming bahay, maraming tao. Tahimik lang ba? Ingat lang kayo sa dyan sis. Lalo yung mga taong labas. Oo sis, oo nga. Kaya alam nyo ba, pag kami andito sa loob ng ano namin, lupa, para kami mga Amasuna. Amasuna. Lagi kaming may dalang itak. Lagi kaming naka ano ng itak, naka saklay ba ng itak. Tapos laging nakahasa yung mga itak na yan. Kasi syempre hindi natin alam yung mga nasasalubong din natin kahit mga kakilala din naman namin, pero nag-ano pa rin naman kami, iingat ba. So kumbaga, pang-depensa lang, just in case. Pero kapag gabi na, hindi na kami ano ng gabi. Hindi na kami diyan ano sa labas kapag gabi. Kaya maaga pa lang, nag-ano na kami dito, nagluluto kami maaga pa lang kasi kapag madilim na, sa loob na kami ng bahay. Pero marami naman kaming mga alagang aso. Matatapang yung mga aso namin. Tapos mababait naman yung mga tao naman dito. Kilala naman kasi kami. Pero talaga, kahit ganun, kailangan pa rin yung pag-iingat ba? Yung pag-iingat. Kasi nga, minsan, lahat kami dito babae. Kasi yung mga kapatid ko din na lalaki, andun sa kabilang bahay, sa lumang bahay namin. Kasi meron pa din kami kasi doon na lupa. Yun, si father at saka si bunso kong lalaki, sila doon yung tao. Minsan, umaakyat dito si pa, dito sa amin. Umaakyat dito kapag gabi na, sinasamahan kami. Takot ako sa mga taong labas at mga walang puso, di ba? Oo, sis. Siyempre, sino ba naman hindi matatakot dyan? Experience ko na kasi pinasok kami nasa Bicol ako, 7 years old. Ako noon, talaga ba? Kakatakot talaga pa ganun. Kami naman, awa ng Diyos, hindi namin yun experience na na yung parang pasukin yung bahay. Kasi naman sila sa kasi kilala naman dito sila mother at saka sila father. Alam nila
silang mababait na tao. Kasi, pero nga, hindi talaga natin kasi kahit na kilala ka, kapag may mga taong masama yung loob, yun din talaga. Lalo na ngayon, sa panahon talaga ngayon, minsan hindi na tayo pwede magtiwala. Kahit sa mga kakilala natin, mahirap na. Natawa si Madam, ha ha ha. Oo. Mahirap talaga yun sis, pag ganun. Minsan kapag gabi, panay ang tahol ng mga aso minsan. Ang liliwanag ng mga flashlight namin diyan, inaano namin diyan sa labas. Sinisilip namin sa bintana. Yun ang kalaban namin din dito, yung mga taong labas din na yung nangunguha ng mga nyog. Yun makikita mo andito sa lupa namin, panay ang ronda, panay ang pulot ng niyog. Pinagsasabihan nga din nila father na wag papasok dito kasi nga ano, kapag malapit na kasi mag-harvest ng niyog, ayan, naglalaglagan na yung mga niyog. Ayan naman sila, inaabangan na nila. Kaya minsan, lugi yung may-ari ng niyog. Nauunahan ng mga tambay, lalo yun na yung mga kabataan ngayon na hindi nagsipag-aral. Tapos yun, makikita mo, andyan sa mga lupa ng may lupa, nung isang araw nga nagalit si mother kasi yung pili doon sa may likod, nagkataon ang lakas ng ulan, inakyat nila, ninakaw yung mga bunga. Sabi ko, nako, ang dulas pa man din, kinaya talaga nilang akyatin, ang lakas ng ulan, madulas yung puno. Ang lalakas ng loob nila pero kung sila, disgrasya sila, kawawa sila. Kasi yung iba, umaakyat ng niyog, madulas sila dyan sa niyog, nako, iwan ko lang sa kanila. Kaya minsan hinahayaan na lang namin kasi tao rin naman yun. Kaya lang, nasasanay sila yung umaasa na lang sa mga ng iba, mga tanim. Kasi minsan, ninanakaw na, inuunahan na yung may-ari ba, yung mga saging. Inuunahan na kami, sila na yung kumukuha ng mga bunga. Kaya yung kapatid kong bunso, galit na galit. Kapag talaga nakikita niya, naku, hinahabol niya talaga. Hinahabol talaga ng kapatid kong lalaki. Pagpatintiro sila dyan sa kakahuyan. Pero naipagtanggol ko mother ko, nakipaglaban kami ni mother kasi yung tao pumunta, kasi yung taong pumasok, gusto hasain si mother, ay naku po, nakakatakot talaga yun. Pinapalo ko ng kawayan pagpupunta kay mother. Buti naman sis, no, ang galing mo din. 7 years old ka pa lang, pero nagawa mo na yon, ganon. Ayos yun na. Buti na lang sis, no, nandun ka. Yun, ang hirap, lalo talaga nung mga panahon pa talaga. Ngayon, medyo, medyo mababait-bait na siguro yung mga tao ngayon. Nung panahon talaga noon, oo, may mga ganun talaga yung istorya na papasok sa loob ng bahay kasi nga, yung paakay, yung gagahasa, ganun. Kahit naman ngayon, yung mga taong walang taong mga walang puso din. Nakipag talaga, no? Grabe. Nakipag talaga si mama mo sis, nakipaglaban din kayo. Buti na lang. Kayo lang ba sis, noon ni mama mo sa loob ng bahay? Buti na lang, no? Na nalabanan nyo yung taong yon. Ang hirap din talaga. Kahit ngayon siguro sa ibang mga lugar din naman, meron pa rin yan hanggang ngayon. Kahit nga dyan sa yung naglalaba din, yung mga taong naglalaba lang. Minsan kapag nadaanan ng mga yan, na din nila, mga taong walang puso ba. Kakatakot pa ganun. Naku, grabing trauma mo nun sis, kasi nga 'di ba ang bata mo pa. Buti kung medyo ka na.
Pag ganun talaga, grabe, trauma talaga yung aabutin mo noon. Hanggang ngayon talaga hindi yun makakalimutan. Hirap ng pag ganun. Kaya kami, kapag pumupunta kami dyan sa ano namin, doon sa kabilang lupa namin, syempre naglalakad lang kami, medyo malayo din at saka yung dadaanan namin matatarik, makahoy, kakahuyan. Lagi namin kasama yung mga alaga naming aso. At saka may kanya-kanya kaming bit-bit na ano, itak ng kapatid ko. Para pang ano ba, pang ano lang din. Para sa pandipinsa lang din ba. Hindi naman natin hinahangad pero kailangan pa rin natin yung maging safe tayo. Kumbaga, meron tayong sandata. Tapos yung lakad namin yan, ang bilis. Tapos yung mata namin, hala, ang likot. Panay tingin sa daanan. Di ko makalimutan yun. Parang hanggang ngayon, may trauma pa ako sa taong di kilala, ang usis. Pero sis, hindi nyo yun nakilala, yung taong na yun na pumasok sa inyo. Ang hirap talaga nun. Pero kung kilala nyo yun, ano, di ba? Pwede nang ipablatter naman yun. Pwede yun ipablatter. Pero kung madilim ako po, kung madilim talaga, lalo gabi, parang hindi mo makikilala. Kaya kami dito, ano, mga double naman yung mga, ano namin, mga pinto ba? Mga double talaga siya. Double lock. Tapos may mga ilaw kaming naka, ano, sa labas. Ay, kapatid mo pala si Mano Jerry? Oh, kapatid mo pala si Mano Jerry. Akala ko pinsan. Si Mano Jerry boy, kilala mo yun. Mata ko sila humingi ng tulong. Oo. Si Mano Jerry, kano ko yan, ka-reels ko. Lagi yan si Mano Jerry din nagpapalipad sa akin ng star. Oo. Kasama ko mga kapatid ko, si Mano Jerry boy, kilala mo yun. Tumakbo sila humingi ng tulong. Pero yung hiningian ng tulong, late na dumating. Sus, naku po. Oo nga. May mga tendency talagang ganun. Na yung hinihingian ng tulong, hindi agad nakakarating sa dapat tulungan. Pero thanks God pa rin kasi walang nangyari sa inyo sis. At saka kay mama mo. Ang hirap talaga nun, kalimutan pag mga ganong ano, pangyayari. Dati kasi yung mga ano talaga nung panahon, mga unang ano, ang lalayo talaga sa mga ano din kapitbahay dati. Kami din, nasa pinakabundok pa kami noon nung maliliit kami. Medyo okay ko na dit ngayon kasi nga medyo malapit-lapit na sa ano, pero medyo malayo pa rin. Hindi katulad talaga nung maliliit pa kami na talagang nasa kasulok-sulukan. Napakalayo. Kaya tinamad kami mag-aral dahil sa layo talaga ng bahay namin. Ah, panganay pala sis, panganay pala si Manay Jerry. Yun. Akala ko, pinsan lang. Parang sinabi nga yun sa akin ni Manay Jerry, pero akala ko pinsan mo lang. Yun pala, magkapatid pala kayo ni Manay Jerry. Si Manay Jerry, ang ganda ng ano sis, diba? May talyer siya dyan sa Maynila. Salamat po, madam, sa pagtambay po. Thank you so much. Lahat na kayo sis nasa Maynila, no? Iniwan nyo na no yung ano, Bicol. Yung dito din mga nasa ano na silang lahat, Cavite. Yung mga taga dito sa amin, kadalasan lahat na taga Cavite. Mga Bicolano doon sa Cavite. Pati yung kapatid ko din, nasa Cavite na ngayon, yung bunso.
Salamat po, madam, sa pagtambay dyan. Sa takot niya, dinala ni kuya mga kapatid ko at ako, di ko iniwan si mother. Hmm, bahala na kung ano mangyari, ganun isip ko yun noon. Di ako natakot sa lalaking yun. Pinapalo ko talaga ng tukod ng bintana namin. Ayos kasi no, ang tapang mo sis. Tapang mo kasi kung iba-iba talaga no, tatakbo na rin. Doon talaga, di mo talaga pinabayaan si mama mo. Si Mano Jerry, kalalaking tao, tumakbo. Iniwan kayo. Pasaway si Kuya Mano Jerry. Kasi nga, nung mga panahon kasi, di ba? Pero buti na lang sis, ano yung ano mo, active yung isip mo ba na hindi ka nagpadala sa takot. Talagang nakipagsapalaran din ka din na makipaglaban kayo ni mama mo dun sa taong yun. Naku po, ang hirap talaga pag gano'n, no? Yung tangkang sasaksakin ako, sabi ko, sige ituloy mo. Di ako takot sa iyo, di rin niya ako magawang saksakin. Baka sis kilala kayo no, di kaya kayo kilala nung taong yun. Grabe, nakakaano yung kwento mo noon, talaga hindi talaga yun makakalimutan talaga, talagang hanggang ngayon talaga. Kasi kumbaga trahedya eh, parang itutuloy mong parang ano talaga, nasa bingit kayo talaga ng ano noon, kapahamakan kasi nga, pero buti na lang hindi ni Lord pinahintulot. Tapos si mother mo at ikaw, no, galing, nakipaglaban doon. Mga panahon kasi noon, ako, mga tao talaga, kahit naman ngayon, meron pa rin mga ganyan. May mga kaisipan pa rin na ang mga lalaki minsan, mga ano-ano din. Ito talaga yung mga experience mo sis na hindi makakalimutan, no? Nung dito kayo sa Bicol. Minsan din dito sa amin kasi ang layo din naman sa paaralan, ang layo sa kalsada. Kaya minsan yung iba din ditong mga estudyante, minsan inaabangan din sa daan. Yung dito sa amin, may pangyayari din noon na inano, sa sapa sis, sa sapa, naglalaba yung dalawang bata. Dito lang sa barangay namin, sa unahan. Naglalaba yung batang babae. Yung babae, grade 3 pa lang ata o grade 4 yon. Naglalaba kasama niya yung kapatid niya na lalaki. Tapos may dumaan daw na lalaki na parang niyaya yung bata, sabi. Yung sinabi ng lalaki, sabi, "Hebi, yung kalabaw mo ando no, naka ano daw, yung nakawala sa ano sa pinagpastulan ng nanay siguro." Tapos sumunod naman yung batang babae, hindi niya kilala yung lalaki na yun. Yun. Sumunod yung babae, yung bata, hindi na nakauwi sa kanila. Nakita ng mama na sa sapa na. Wala na. Ginahasa ng lalaking yun. Ano na siguro, 10 years na ata na nakaraan. Yung sumakbot doon na humingi ng tulong yung nanay sa kapatid kong lalaki kasi pupunta siya doon sa lupa namin na karatig ng lupa noon, nung tinitirahan noon. Nasalubong si kapatid ko, na dala-dala nila yung bata na ni-rape nga. Tapos, itatakbo sana nila sa ospital. Wala na talagang buhay eh. Hindi na nakarating kasi nga wala na talaga. Yun ang pinaka ano din na nangyari dito sa amin. Kaya, yung lupa namin talaga doon, hindi na kami pumupunta din doon. Mga lalaki na lang talaga yung pumupunta doon kasi ayaw na namin pumunta doon. Kasi nga, hirap din kapag ganun, yung may malalaman ka na nangyari doon sa malapit sa lugar na
sa lugar. Ang hirap na pumunta. Mahirap na. Yung papasukin si mother sa kwarto, sumisigaw ako ng malakas. Kaya din niya agad magawa. Naghahasain si mother kasi tumatakbo sa akin. At tinatakot ako, napapatayin daw niya ako kapag sumigaw pa ako, pero di ako nakikinig. Buti na lang sis, no? Ang tapang mo, no? Sa ganong edad mo, talagang ano mo talaga, determinado ka talaga na makipaglaban, matulungan si mother mo. Kasi kung iba-iba talagang hayaan na lang kasi nga bata pa eh. Hindi pa ano yung isip ba. Pero believe din ako sa iyo sis kasi nga matapang ka. Sumigaw talaga ako kaya wala ko pa na pakialam. Dumudugo na mga liig ko, no? Kasi tinutusok niya. Grabe talaga, no? Wala pakialam basta tinataranta ko ang lalaki. Oo. Yes, grabe. Grabe talaga sis pala, no? Di talaga basta-basta yung mga karanasan mo noon, nung maliit ka pa. Grabe. Kakatakot talaga yun. Naku po. Anong nangyari sis? Nahuli ba yun na lalaki? Nahuli ba yun nung mga tumulong o nakawala na din? Yun nga, 'di ba? Sabi mo, late na dumating. Ibig sabihin nakawala na yun. Katakas na yung lalaki yun. Grabe, no? Talagang, yun talaga yung di mo talaga makakalimutan. Grabe. Yung liig mo dugo na. Diyos ko po. Grabe talagang pangyayaring yun. Sobrang tapang mo sis, no? Kaya talagang di talaga na ano ng lalaki yung pakay niya. Grabe yung makaranasan mo nung maliit pa kayo. Oo nga. Yung nasa isip mo noon, nasa isip utak ko noon tarantahin ang lalaki para din niya magawa. Oo nga, kasi pag syempre, pag ano, syempre, di mag-aalangan din naman talaga siya. Diyos ko po. Grabe. Si mother mo, anong ginawa ni mother mo, dapat inan niya na yun. Binater niya na ba? Binater na. Pag ganun talaga, no? Grabe takot talaga yung dadanasin mo pag ganun. Hinahabol ng mga militar din na nakita. Tumakbo na yun. Grabe, no? Nakakatakot yung kwentong ganun. Nga pangyayari, mga experience mo nung bata pang di talaga makakalimutan. Oo, kasi ng mga panahon na yun sis, no, ang minsan 'di ba yung mga rumurunda-runda sa mga kalupaan, mga militar, yung mabilis mong matakbuhan noon, mga militar talaga. Oo sis, parang ginabayan din ako ng aking angel. Oo sis talaga. Kasi sa murang edad mo talagang yon, ako. Wala ngayon, mga kabataan ngayon siguro ganyan. Hindi nila magagawa 'yan na ipagtanggol yung magulang nilang ganun ang edad, 'di ba? Pero believe din talaga ako sa iyo noon kasi talagang sa murang edad mo 'yun, talagang siguro oo talaga nung mga panahon kasi parang mas matatapang pa tayong mga bata noon kaysa ngayon. Sa tingin ko lang kasi kahit kami noon nung maliliit kami, naiwanan na kami nila mother na
sa bahay na napakalayo sa mga kapitbahay, sa kasulok-sulukan ba. Napapag-iwanan na nila kami doon sa bahay namin dati. Pero, na ano naman namin, kasi parang matapang din kami noon eh, nung mga kabataan ni pa, maliliit pa kami talaga. Kumbaga, kami yung napapag-iwanan nila father sa ano namin, bahay, kami yung iniiwan. Kaya parang responsibilidad din namin na pangalagaan yung bahay namin. At saka yung mga kapatid na iniwan sa amin. Kasi siguro, talaga, yung mga panahon talaga noon, talagang medyo maano talaga yung mga isip din ng mga kabataan noon, mga bata noon. Maano rin, talagang matatapang din. Kasi kami noon eh, parang ganun din. Parang napapagkatiwalaan na ba na sa murang edad, binibigyan na kaming responsibilidad na kung wala sila father, umaalis, kami lang sa bahay nung mga panahon. Tapos sabi ko sa mother ko, Night, lumaban ka, wag mong hayaan na mahawakan ng kanya. Wag mo intindihin kaya ko siya. Ganun talaga sinasabi ko sa mother ko. Ang galing mo talaga sis, no? Grabe. Kasi kung iba-iba talaga, talagang takot na talaga. Tatakbo na din talaga minsan. Iiwanan na talaga yung kasamahan minsan kasi gusto iligtas na yung sarili pag ganong sitwasyon, di ba? Pero ikaw, ang galing mo talaga sis. Believe talaga ako sa'yo. Kasi yung mga kaisipan talaga ng mga ano nun, mga ano talaga. Grabe. Parang pang MMK din sis yung mga kwento ng buhay nyo nung maliit pa, no? Mga kwentong di mo talaga makakalimutan. Mga kwentong, mga karanasan na talagang nakakatakot. Pero thanks God kasi safe kayo kumbaga na paglabanan nyo ni mother mo yung mga nangyari noon. Yung laki ng kawayan, parang braso ng 5 years old na bata iyon. Ang pinapalo ko siguro, nasasaktan siya kaya sinusugod ako ng patalim ng lalaki. Sabi no, buti na lang sis no, hindi ka niya talaga, kumbaga hindi ka talaga niya, siguro hindi niya rin naman intensyon na ikaw, anuhin talaga niya. Siguro parang patakot niya lang din sa'yo. Kasi kung talagang sasaktan ka niya, yung gano'n, na lalaki yon, takot takot din naman siya siguro na manakit din, na talagang, kasi kung iba-iba 'di ba, para hindi ka na makasigaw, nag-aalangan din siguro to, pero talagang ano, ginabayan talaga kayo ni Lord din talaga, hindi kayo, kasi nung mga panahon noon talaga, parang mas ano pa talaga no, yung mga may mga pangyayaring hindi talaga na pinapahintulot ni Lord, kasi nga talaga siguro talagang may purpose pa talaga si Lord, talagang tatanda pa talaga tayo, kasi no, kung iba yung panahon na yun, di ba, talagang nasapian talaga yun, yung kung ang isip nun talagang sasaktan kayo ni mother mo, siguro syempre. Pero talagang si Lord pa rin yung talagang nakakaalam kung ipapahintulot kayo o hindi. Si Lord pa rin talaga. Kasi siyempre kung natakot din yun. Kasi nga nakaramdam siya ng takot. Nakikita ko na yung batuta niya kasi sus, grabe. Takot man to. Oo. Pero isip ko noon, mamamatay man ako. Basta di ko iiwan si mother. Grabe talagang lalaki pala yun, no?
buti na lang, no, hindi talaga kayo ipinahintulot ni Lord. Binigyan, baga, itinaboy pa rin yung lalaking yun. Pero nasa bingit na kayo, no, sis, nasa bingit na kayo ng ano eh, kapahamakan ba? Yes, si Lord talaga nung panahon na yun, kasama namin. Oo, sis. Kaya, thanks God talaga. Ako yung mga kwento mo, sis, parang pang MMK, no? Parang ang sarap isulat ba? Pero sis, Diyos ko. Pero thanks God pa rin talaga. Kasi hindi kayo napahamak. Kahit nakaranas ka na ng gano'n, na ano na yung biig mo, kasi mother mo, muntik-muntik ka na. Pero sa tulong para ni Lord, hindi kayo ipinahintulot talaga. Grabe. Kakatakot talaga yung mga ganong pangyayari. Talagang matutruma ka nun. Hanggang ngayon, di mo yun talaga makakalimutan. Di yun mabubura sa ano mo, sa isip. Ang mga pangyayaring yun eh. Nakatatak na eh. Katatak na yun sa isip mo. Nung maliit ka pa, grabe no? 7 years old. Grabe, ang tapang mo sis, no? Tinalo mo pa yung lalaki. Si Manor Jerry, anong ginawa? Tumakbo. Yan si Mother, oh, pagod na yan. Sa kakakwento natin sis, ano na pala eh, maaabuti na pala ako ng 2 hours. Yung bala ko, 1 hours lang. Inabot na ng ano, konti na lang mga ano na, 2 hours. Ituloy na natin ang 2 hours. Ilang minutes na lang ba? 10 minutes na lang. Salamat sis sa pagtambay at saka sa kwentuhan. Medyo nakakasad talaga. Pero thanks God pa rin talaga. Mga ganong experience at least nalagpasan. Ano na lang. Mga bahagi na lang ng nakaraan. Pero ano pa rin. Thankful pa rin tayo kay God. Kasi hindi tayo pinabayaan, no? Nagbabasa ko ng mga ano mo sis, pero parang na-imagine ko talaga yung na-imagine ko talaga kung sa isip-isip ko, ganun ako bata pa. Ganun talaga, no? Tapos napalaban ka na ng ganun. Grabe. Siguro. Siguro sis, no? Siguro nga, mga ano yun. Mga pag pagkaingit siguro, pantatridor, no? Kaya siguro ganun. Grabe. Now, sis, di ko sure, may balita ako na inutusan daw yung lalaki na gahasay si Mother. Kasi, di naman sa pagmamayabang, si Mother ko maganda, kahit maliit lang siya, daming nagkakagusto. Malamang sis, pero merong ganun. Malamang, mga merong ganun. Kasi nung mga panahon noon eh, 'di ba? Yung mga mga panahon noon, yung mga merong mga ligawin, pero hindi pinapansin ngayon kunwari, hindi nagkatuluyan, hindi na napansin ng mga yung mother mo, syempre. Kasi iba naman yun na pangasawa. Tapos minsan naman sa mga inggit ng kapwa mga ano din, mga kapwa ni mother mo, mga kasing ano niya din, mga kabataan niya noon. Meron talaga noon, nung mga panahon na yon. Kahit naman ngayon, meron pa rin talaga yung mga pinagkakainggitan ka ng mga tao, tapos pinag-iisipan ng masama. Di talaga yan mawawala sis, yung mga ganon.
Grabe sila, no? Grabe talaga yung mga puso nila. Tapos ano pang, para ganun. Pinag-isipan talaga ng masama si mother mo. Grabe. Buti na lang. Andyan ka, sis. Ikaw yung naging tagapagtanggol ni mother mo. Kasi kung tumakbo ka rin, no? Siyempre, hindi natin alam kung tumakbo ka rin. Buti na lang, tinalo mo si Manay Jerry, lalaki. Lalaki si Manay Jerry, pero tumakbo. Grabe. Pero ganung mga tao na yun, yung mga taong nagpapagawa ng mga ganyan, hindi naman sila yan talaga magtatagumpay sa buhay nila. Hindi sila magtatagumpay sa mga ganyan, mga ginagawa nila. May kakaharapin din silang mga pagdadaanan nila sa buhay. Yung mga gumagawa sa kapwa na hindi maganda, babalik din yun sa kanila. Ang hirap nung pag ganun, no? Kung pinagkakainggitan ka, tapos ganun. Mag-uutos ng tao para gawa ng masama. Ako po. Mga walang puso lang talaga yung gumagawa ng mga ganyan bagay. Wala sa matinong kaisipan. Parang fresh pa rin sa akin yung nangyari noon, nangyari na yun. Parang kahapon lang nangyari kasi memorize ko pa mga pangyayari. Oo talaga sis, kasi ikaw yung naka-experience talaga na kumbaga ikaw talaga yung nakasaksi sa ganun. Kaya di mo talaga yun makakalimutan. Biruin mo yung naanuhan ka na sa liig, sinasaksak ka na sa liig. Grabe talaga yun. Di mo talaga makakalimutan hanggang ngayon. Oo, tumakbo yun. Inaway ko yan, sis. Kuya, sabi ko kalalaki mong tao, iniwan mo kami. Oo nga, si Manay Jerry. Pero sis, believe talaga ako sa iyo kasi ang tapang mo sa ganong edad, murang edad, na kumbaga, kaya mo, naisip mo na makipaglaban talaga. Talagang, nakakaano talaga yun. Talagang, kahit si mother mo, kasi nang dahil sa iyo, kumbaga, di rin natuloy yung balak ng lalaking yun. Kumbaga, may katulong si mama mo na makipaglaban. Kasi 'di ba, kung mag-isa ka lang, syempre sa takot mo, syempre 'di ba, di ka na makakapanglaban. Kung mag-iisa ka lang din, na walang katulong kasi nga ang kahit yung nanay kapag may kasama kahit maliit pa yung anak, syempre lumalakas din yung loob, 'di ba? Kahit nga yung tayo, minsan ako, pag mag-isa ako may kasama kong pamangkin kong maliit pa, malakas yung loob ko. Kahit maliit pa yung kasama ko kasi may kasama ako. Parang ganon. Hindi mo talaga yun sis makakalimutan hanggang ngayon talaga. Naging parte yun ng buhay mo, no? Naging parte na ng buhay yung mga ganong bagay, no? Na hindi mo talaga makakalimutan. Naku po. Pero, ipagpasalamat pa rin natin sa Diyos na nangyari man yun. Pero, blessed pa rin tayo kasi hindi talaga pinahintulot yung mga bagay na yun. Kasi di rin natin alam, di ba, kung napahintulot, kung adyan pa tayo, di ba? Hirap pa ganun talaga, no? Kaya, thankful pa rin tayo kay Lord. Kasi nalagpasan. Kahit although hindi natin basta-basta makakalimutan yung mga pangyayari, mga nangyari noon, pero kumbaga naging parte na lang ng nakaraan ng mga kabataan
Nung bata pa tayo yung nangyari noon. Mga pangyayari talaga noon na hindi makakalimutan. Pero napagtagumpayan pa rin. Napaglabanan. Nalabanan yung masamang tao na yun. Na hindi na ituloy talaga yung balak. Salamat sis Ina. Mamaya, may live ka sis mamaya. Tambay na lang ako sa iyo mamaya sa live mo. Paabutin ko lang po ng 10 minutes pa para may sobra yung 2 hours. Salamat sis. Ano na lang, 6 minutes na lang.